What's up mga ka-hey-hey? Kumusta kayo dyan? So umabot na po ng more than 100 subscribers ang Dupak Hey channel. So thank you guys for sharing and liking my videos. Thank you guys. So gusto ko mag-shoutout ngayon kay Lola Lag. Nagbibigay sa akin ng burong mustasa last time. So ang dating team ko, Team Quezon Avenue Branch. Siyempre kay Boss Petit, Ma'am Wena, James, Debbie, Jen, Luisa, Ma'am Len, Jopay, Boss Marion. So thank you. So, it's been a while since nag-upload tayo ng isang lutong bahay recipe. So, i-check ko mamaya kung anong pwedeng lutuin ko at ma-share ko sa inyo, guys. Nga pala, makikilala nyo na rin sa isang video to sa pang Dupaks Hey Hey. So, enjoy and keep on watching my videos. Bye-bye! Hello mga ka-hey hey. Hello mga ka-hey-hey. Hello ka mga ka-hey-hey. Hello mga ka-hey-hey. Ako ito, si Sir Dupak, mga ka-hey-hey. Sub muna. Sab muna. Hello mga ka-hey-hey! Welcome back to my YouTube channel. So, dumayo tayo ngayon sa Bacoor, Cavite para ipagluto sila ng chicken and pork adobo. Samahan na rin natin ng hard-boiled egg. So, bago natin umpisahan ng aking pagluluto, mga ka-hey-hey, gusto ko lang ipakilala ang aking impostor. Mga ka-hey-hey, ang mga ingredients na ating gagamitin sa pagluto tamong adobong manok o pangbabi, of course. Ang pork, siyempre ang chicken, gagamit rin tayo rito ng suka at toyo, at siyempre ang oyster sauce na magbibigay ng kakaibang lasa sa ating adobo. Magdadagdag rin dito ng hard-boiled egg, at ang normal na gagamitin natin rito, bawang sibuyas, daon ng laurel, at ang paminta. Gagamitin tayo rito ng mantika sa ating pag-isa ng ating adobo. Tara, umpisan tayo.
Ayan mga kahihay, after an hour of cooking, chicken and pork adobo, pwede na ito, nagmamantika na. Tara, manganta na. Uy, nagmamantika-tika pa to mga kahihay. Pwede na ito. Pati kanin ng kapitbahay nyo, mararampulayan dito mga kahihay. Ayan mga kahihay, luto na po ang adobo mix pork and chicken with hard-boiled egg. Tadaan! Go. Uy. Lalasahan na natin mga kahihay ang verdict na ating niluto. Ayos na ayos mga kahihay. Sarap. Yaman. Sa mga nagustuhan ang recipe natin for this day, please do like, share, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga succeeding videos ko. Bye-bye!